Maratoni! Ikaw, anong trip mo? Wala na akong ubo, be. Napagaling na ako ni Tito B. Sige nga. Teka, bago ang lahat, gusto ko muna ng radio participation. Participation. Itaas ang kanang kamay kung in love ka sa taong mas matanda sa'yo. Pag sinasabi ko mas matanda sa'yo, mga 5 years above, ha? Hindi na umamin ka. Ito naman, katuwaan lang kayo pa umamin. At itaas naman ang kaliwang kamay. Lagyan mo ng wagayway, ha? Kung in love ka sa taong 10 years younger than you. Taray! Pedophile! Taray! Cougar, hoy! Wag ganon! It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin ito, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo. Pakinggan nito. Trip lang. Trip natin ngayon, manghimasok ng relasyon. Sige nga, tingnan mo ngayong katabi mo. Kunwari, nagchat-chat na naman, tapos akala mo naman replyan. Hindi na talaga nadala. Ewan ko ba dyan? Anyway, ako po ang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan. Lalo na sa'yo, na hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa kanya. Palibas at mayaman, no? Galing. Well, kung ako rin naman, pagbibigyan ng chance, doon din tayo sa mayaman, B. Ay, nako, nakakakilig. Iba talaga kapag inlababo si Marathon. Ano ba mga nagpapakilig sa'yo ngayon? Lalo na ngayon, Biyernes. Ako, kung tatanungin mo ko, isa sa mga pinaka nakakapagpakilig sa akin ay ang niyayaya ko lumabas. Tapos yayayain ako tumakbo. Habang tumatakbo kami, bibilhan niya ako ng bagong sapatos. Takbo-takbo lang. Wala man lang ako makukuha ang libreng sapatos. Gusto ko jumojowa ng matanda talaga. Matandang may pera! Well, kung ikaw ay masaya ka na sa kanya, iba rin kasi naman ang ligaya kapag bata ang nagpapasaya. Very magaling sa aksyonan. Aksyonan sa mga takbuhan, kagaya ko. Fresh na fresh, 25 years old. Kapag ako niyaya mo, B, tulog ka dyan. Anyway, habang nag-enjoy ka, nakausap ako. Grabe naman yung mga ngiting ganyan. Ngiting in love, ay! Tuloy-tuloy lang po sa pakikinig. Yes, 3 to 6 p.m. para sa programang Love Trip. Tuloy-tuloy ang daldalan. Kasamang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. For now, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.